You are listening to The Beat, The Music, with exclusive mix by DJ Nelski. This is Team Kinaraya. Basta Team Kinaraya, the best. Ako, di mo na pinapansin. Kulang pa ba ang pagmamahal na alay ko sa'yo? Dao Mix Club, the best na may dating pa. Basta DJ Nelski, suabe. Ko naman ang mga pangako ko sa'yo. Kahit hirap na nga ay nagtitiis ako. Mapagbigyan ka lang, lahat ay inaako ko. Ngunit bakit di mo pa rin pansin ito? DJ Nelski. Ako na nga lahat ang naglalaba. Ako pa rin lagi ang namamlansya. Namamalengke ako sa divisorya. Pinagluluto ka ba? Inaalmirol ko ang iyong palda. Kinukula ko pa ang pati mo at bra. Nahihirapan na ako. Nagmumukha na nga akong tanging gwapo dahil sa'yo. Basta DJ Nelski, the best. Naisip ko lang nagkamali ako. Bakit nga ba ibig ako sa'yo? Nasilaw ako sa aking kagandahan mo. Ngunit ang ganda mo pala'y balat kayo. Pagtapos mo dyan, yung bike ni ano eh, Yun o. ni, Yan. Itatapon ko na dyan. oo. Ay, kaso walang ano eh. Wala siyang lock. Buti kung ano mo kay Ate Edin kung may lock. Meron may yun. susi dyan. Paano ko ba muling masasabing ikaw ay akin? Napupuyat ako sa katiting. Yan si Blady, nagko-construction. Baka sino magpapa-construction dyan. Marunong na mag-welding. Marunong pang mag-landscape. Oo, di ba? Eto na mga katrebo. Yung ginawa ko kanina na pag-welding. Nag-welding ako ng bakal, lagayan ito mga bulaklak. So nag-landscape ako. Tapos pagkatapos na mag-welding, so bumili ako ng steel matting para iharang dito. Kasi kalimitan kasi dito nagtatambay yung mga pusa, daga. So nangangamoy sa loob. So kaya ginawa namin, lagyan namin to ng steel matting hanggang sa dulo. So bali dalawang steel matting yung nabili namin. Yan, yan. Malinis. So magandang tingnan. So ito yung gawa namin. So itong mga bulaklak na to is galing sa loob. Ngayon ang ginawa namin, dito na namin nilabas para dito ilagay. Maganda rin naman ang pagka-settings ng ng bulaklak. Yun lang mga katribo at busy pa ako. Tatali ko pa ng alambre yung mga itong steel matting. Samahan niyo ako. Relax ka muna dyan, mahal. Pasensya na ang kanta ko para sa'yo napatagal. Hindi ko to minadali, gusto kasing dahan-dahanin. Kay sarap kasi ang alaala natin alalanin. Di kasi inaasahan na ikay makikilala. Biglaan lang dating mo para bang ligaw na bala. Hayaan mo ako ang kwento natin simulan. Istorya ng pagmamahalan kung ano pinagmulan. Ano? Okay na ba? Mic check.
Okay, game. Isang gabi tutok sa PC at medyo maginaw. Tamang search ng girl sa Facebook, bigla ang naligaw. Ang aking diwa sapagkat isang anghel ang lumitaw. At alam mo ba kung sino yon? Oo, ikaw. Titig lang sa iyong litrato, kasiyahan na tamo. Ako'y tila na hipnotismo sa ganda ng mata mo. Ako'y nagsend ng friend request, wala na tong hiya-hiya. Eh kaso ang tanong ko lang, ako'y iya-accept kaya? O-N-L-I-N-E lang ako. At dahil sa Facebook ay nai-N-O-V-E sa'yo. Di ko hahayaang maghango ang connection error. Dahil sa puso ko, ikaw ang lagi kong shout out. Yeah, kaya ayoko mag-like. Inaccept mo ko at nag-message ka. Thank you for the ad. Kilig ako sagad-sagad, kaya naman reply agad. Hanggang sa tumagal, tungkol sa'yo'y alam ko na lahat. Pagkat lagi kang nagkikwento pag ikaw aking katsa. Di ko inakala na makikilala kita at tila may kakaiba. Nadarama ko at nadarama mo, alam ko na parehas na to at isa. Pagmamahalan na mo o sa atin dahil sa pisi lang. Huwag mong iisipin na baka ikay magsisilang. Pagkat pag-ibig matatag pa sa pinakamatatag. At sa puso ko, ikaw nag-iisa na nakatag. Sa status ko, mahal ko na babae sisigaw. Siya'y ikaw, ay ikaw, ay ikaw, ay ikaw. Ha, di na magdadasal pa. Pagkat dalangin at hiling ko nun ay nandiyan na. Ikaw pala ang tao na nakatakda sa propesya na makikilala ko ng dahil sa teknolohiya. Masaya ako ngayon masyado na moderno sapagkat sa internet ko lang nakuha ang katero na babaeng tinalaga na habang buhay para sa akin. Salamat maraming sa buhay ko kay naglagin. O-N-L-I-N-E lang ako. At dahil sa Facebook ay nai-N-O-V-E sa'yo. Di ko hahayaang maghango ang connection error. Dahil sa puso ko, ikaw ang lagi kong shout out. Yeah, kaya ayoko mag-like. Mensahe ko para sa'yo ngayon kinanta na sa mic. Ipopost ko to sa wall mo, sana iyong ilike. Ayos lang kung negatibo man ang iyong maging komento. Ang sa akin lang naman, nais ko lang naman ikwento ang istorya kung saan nagmahal ang isang binata. At sa storya ko, ikaw nagpaganda ng kabanata. At sa awit na ito, mahal kanya kanyang panata. Ikaw nagbibigay ng kulay sa mga obra ng Makata. Ako'y di sinungaling, katauhan ko ay honest. Mahilig ka sa farm bill, puso ko'y iyong hinarvest. At ikaw laging laman ng mga sulat ko sa notebook. Babae na natagpuan ko lang dito sa Facebook. Mag-aaral na ako to love is all I want to learn. Salamat di mo ignore ang friend request ko kinonfirm. Wow, English yun ah. Leche. Ang puso ko, ikaw sigaw, pangalan mo palaking shout out. Sa buhay ko mahal, sana wag ka nang mag-lag out. At dahil sa Facebook ay nai-N-O-V-E sa'yo. Di ko hahayaang maghango ang connection error. Jojo, pasok! Ikaw ang lagi kong shout out. Yeah, kaya ayoko mag-like. Dahil sa Facebook ay Doon sa dulo ko, dami. di ko hahayaang maghango ang connection error. Dahil sa puso ko, ikaw ang lagi kong shout out. Kaya ayoko mag-like. Ang galing. Promotor. Magaling. Eh, si Chuchu. Hindi pa yung bababa. Ikaw ang dito si Chuchu eh. Umuwi ka. Umakit ka dito. Ginagawa na ko na. Wala, isang marami pa ang gagawin.
Ay, kapagod ah.